Ito yung project namin ngayon. Tingnan nyo yung wall namin. Yeah. Lahat po ng wall namin ay may drawing ni JJ. I'm sorry. So, tingnan nyo lahat. Yung wall, lahat po. Mini. Mini. Kasi nung ano po, yung 2 years old si JJ. No, before you're starting to write on the wall when you were 2 years old. Nagsisimula na kasi siyang nagsusulat. So ito, pinabayaan lang namin kasi yun na nga, yung bata kasi pag merong idea na lalabas lang bigla yung impronto tapos ni-draw niya sa wall, so pinabayaan lang namin ni Mati na ganun. Pero nag-usap kami ni Mati ulit, pipinturahan namin to ngayon at bibigyan lang namin si JJ ng isang area na doon lang siya magsusulat. So halimbawa nito, yung drawing niya, yung 3 years old siya, ito. Yeah, also Where's this one, Jay? Here. Sabi niya siya yung atidida daw niya. Yung pamangkin ni Mati. So, ma-amaze ka kasi sa edad na 3 years old, nakapag-draw na siya ng ganito. So, kaya pinabayaan lang namin si JJ para ma-develop yung skill niya sa drawing. Marami siyang drawing na amaze ka. You point Papa the drawings that you like. Tulad din nito, siya yung gumawa. This one. Papa. What? I like this one and this one. I already make a video for that day. So, meron pa yung iba dito eh. But also this one too. Yep. Yung iba na nasa pawa na. These rainbows, so gawa din niya to. So kaya pinabayaan namin si JJ. Pero ngayon, inausap na namin si JJ na mag-paint kami ngayon ulit. Tapos yes, we're gonna paint our walls. Yep. Also, because I did lots of drawings. Kahit yung sa kwarto, meron ding drawing niya. So, ito po yung gagawin namin ngayon project. So, ito po yung pintor namin, bagong hire. Pa-cute-cute yung muka. Naman yung mga mag-ina. So, I think we're going to start it now, Jay. Yes. Are you ready to paint? Yes. Okay, let's go. Oh, you have your own paintbrush, Jay? Oh, you have Parang your... kataong palit ng kawa niya. Wala man sila inana. That's it. Wala man po yung mga refill. How you do it, Jay? How you do it, Jay? How you paint? You have to dip and get some extra Elton paint. Yeah. How about the what? The bigger one. No, I forgot the exact one na. The stroke. How you paint it na? You Using the ruler. If you do there again and get some extra Elton paint again. Yep, just up, down, side by side. Mama, what's yours sound like? Don't forget the stroke, diha. Stroke of painting, Jay. Natapos na lang yung guys, yung pagpe-prep para hindi malagyan ng pintura dun sa side. So, sisimulan na lang ngayon. So, si Mati na yung bahala guys. So, lang tayo dito. Nagsusupervise lang tayo kasi meron din akong ginagawa dun sa labas eh. Nagwa-water change ako dun sa mga lagangista namin. So, ito po guys, ito po yung family bonding namin. Kaming tatlo. Kahit tatlo lang kami sa bahay, masaya din kami kasi meron kaming kanya-kanyang gawain eh.
activity. Hindi yung naboboard yung mas nai-enjoy namin yung mga panahon nandito kami sa bahay. Nag-iisip lang kami ng mga bagay na gawin naming tatlo na ano, mapagbanding kami. So, Mama, are you ready, Jay? yes. Okay, JJ's ready. How about you, Ma? Say yes. Yes. Mama I is think not you ready. need to change your pants now. Do not put print on them, huh? You want to change shorts? Yeah. It's better to change, Jay. Ay, ito yung paint namin gagamitin. I don't know the color, just the same color. Dito, green line. I'm to get mine. Can I start, Mom? Yeah. Can you see? Up, down, up, down. Up, down, up, down. Oh, pink. Slowly. Oh, be careful. Oh, may paintbrush pa?
Last coat na lang po. Matatapos na rin yung ano namin. Ito. Yan. Kung napansin nyo yung wall namin. Yan. Oops! Oh, may pintuan pa natira. At dun sa kabila, yung pinto, hindi pa rin tapos. Kasi wala tayong kinapos tayo ng oras. Hindi po ma-paint lahat kasi hinihintay pa natin dinadry yung paint bago yung coat again, yung coat. So yan si mama, busy si mama. Yan. Mahal yung labor ng ni-hire kong pintor. So 1.5 daw yung oras sabi niya. So yun. Mama, this. Nawala na yung ano guys, medyo dumi pa dito. Hindi pa namin natapos malinis, pero tuloy muna yung update. Ito, ano lang siguro to, siguro mga next week na. Kasi meron pa rin busy pa, di pa yan ano yan. So yan, tapos na. Doon sa kitchen, ano pa yan, hihintay pa yan ng budget bago mapinturahan. Sa wall, yan. Kulang pa, lilinisin pa namin yan. Dami pang dumi, hindi pa kami tapos. So yan. Papa. Hey Jay. Papa. The other one. Pinito kami sa bahay guys. Naghahanap kami ng ano na pwede naming matrabaho. So para hindi kami makalabas ng bahay. So hinihintay ko po yung lahat na kung kaya nating hindi na lumabas ng bahay kasi pandemic pa. Hanap kayo ng pwedeng maging trabaho. So yun.